Tulad ng mga agila tayo ay lilipad, hindi mapapagod ating mga pakpak. Tayo'y magdadala ng buhay at sigla sa mga anak ng Diyos na naghihina. Halika na, umayo na, ipahayag tagumpay niya. Halika na at magdala kalakasan sa presensya niya. Noong panahong hindi na uso ang mag-backslide, itong panahon na pagbabalik loob sa Kanya, sama-sama nang mag-apoy sa ngalan niya. Ang gawa ng dyablo ay tupukin na. Halika na, umayo na, ipahayag tagumpay niya. Halika na at magdala kalakasan sa presensya niya. Hallelujah! Sabay-sabay natin purihin ang Diyos! Halika na, umayo na, ipahayag tagumpay niya. Halika na at magdala kalakasan sa presensya niya. Kalakasan sa presensya niya. Kalakasan sa presensya niya. Palakpakan natin ang Panginoon na nagbibigay ng kalakasan.